We are Gogeta. We're a merged fighter, the combination of Vegeta and Kakarot. Vegito! And here's something new. Vegito! So eto na guys, Realme GT Neo 2 Dragon Ball Edition. So limited edition na China version for now na makikita nyo dito. I'm sure nakikita nyo dyan sa top-down view natin. So Realme GT Neo 2 Dragon Ball Limited Edition. So ito yung collaboration ng Dragon Ball Z. And i-unbox natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung laman ng box. I'm sure marami sa inyo nakita na yung unboxing nito. Pero eto na, siguro first Tagalog na unboxing video nitong version na to. By the way guys, I'm happy to tell you na most likely magkakaroon tayo ng global version nito. But don't worry kung nabili nyo to, kung nakita nyo yung link na shinare ko and bumili kayo doon. Although China edition to or China ROM, pwede nyo installan ng Google Play. Okay, so mayroong Google services na available dito. But without any further ado, let's go ahead and unbox this. So una muna dito, tingnan natin. Ito na yung Realme branding and Dragon Ball Z. Bird Studio Toy Animation. So sila yung nagpo-produce ng Dragon Ball Z episodes. And then dito sa other side, you can see Goku, Super Saiyan 2 na Goku, and then Super Saiyan 3 na Goku. And yes, sobrang big fan ako ng Dragon Ball Z series and even up to the Dragon Ball Super pinapanood ko. But anyway, let's take a look at the specs. Meron tayong 256GB of storage and then meron din tayong 12GB of RAM. So, medyo mabangis din yung specs nito. Talagang pang labanan. Pakita ko na sa inyo yung laman. So dito pa lang sa ilalim ng box, meron na tayong makikitang design. Diyan si Goku versus Vegeta, Goku versus Frieza, Goku versus Cell, Goku versus Majin Buu. So para sa mga fans, eto talaga yun. Napakaganda, Dragon Ball Z fans. Now let's take a look at what's inside of these other things. Oh, and by the way, mayroong small design dito. Ito yung Dragon Ball Radar. So ito sa small, ano ba tawag nito? Document sleeve. Super Saiyan 3 na Son Goku. Wow. So, medyo may shiny design siya. So, nakikita nyo. May reflection. And then, sa other side, Majin Buu. Reflective din siya. So, I'm guessing nandito yung mga stickers natin. So, let's go ahead and take a look at those. This is Shenron. So, dito tayo nagwi-wish pag na-complete natin yung 7 Dragon Balls. Ito yung Dragon ng Planet Earth. So, pasensya na sa nerd talk. Talagang fan ako ng Dragon Ball Z. The back, ito yung label. And then, ito is, I think a manual para sa Realme GT Neo 2. This one is warranty card, I guess. Okay, here we go. Yung mga stickers natin. Super Saiyan 2 Vegeta. Super Saiyan 3 Goku. With the Realme branding. Super Saiyan 3 Goku. Shenron again. Plus, I believe this is Goten. Na ito naman yung supporting cast natin para sa Majin Buu Saga. Sila Son Gohan na Saiyaman, Videl, and I forgot his name, si East Kai. I'm not sure. Master Pogi para sa mga Filipino fans ng Dragon Ball. Master Pogi yung pangalan niya, but it's Mr. Satan naman para sa English. And then sa Japanese is Hercules, I think. And then si Majin Buu, Fat Majin Buu, Gotenks, Piccolo, and Goku, base Goku. And then we have the phone here. Mamaya ko na i-reveal yung back cover. Nakaka-excite. I know you know the colors nito, but let's put it on the side and then check out the other things inside of the box. So meron tayong case, soft rubber case, matte finish sa likod, tapos textured siya dito sa inside.
So walang special dito, walang Dragon Ball packaging, walang Dragon Ball art. Sayang, missed opportunity. Then as well as dito sa charger, meron tayong super dart charger, 65 watts. Sayang din, walang Dragon Ball art. Missed opportunity again. Cable, maganda sana kung naging orange to. Pero hindi, normal charging cable lang siya. And ito, dito yung special thing. Meron tayong SIM ejector tool na Dragon Ball Z. So, ito yung special dito. Dragon Ball Z SIM ejector tool. Angas din, no? Ayun, may 4-star Dragon Ball dito. If you don't know, yung 4-star Dragon Ball is yung suot-suot ni Gohan nung bata pa siya. Yun so far, in terms of packaging, yun lang po yung makikita natin na special dito sa Dragon Ball Edition ng Realme GT Neo 2. Alright, so let's go. Ito na. Let's peel this off. So kita nyo agad. Orange yung color. Ito yung overall ni Goku, yung suit niya. Palagi, yung gi. So here we go, guys. Bam! The Dragon Ball Limited Edition Realme GT Neo 2. Holy crap, ang ganda. Meron tayong 3D lines dito, no? So, kung unang tingin, akala nyo talagang meron siyang lines na, physical lines na mahahawakan mo. But this is just artwork. 3D line lang siya. Nagmumukha siyang merong outline talaga. But wala. Pag hinawakan mo, smooth yung surface. Wala siyang curve. Wala siyang grooves. And then, we have Master Roshi's logo here. Yung ano niya. Yung School of Master Roshi. So, dito nagsimula mag-training si Goku nung bata pa lang siya. Kung huge fan ka ng Dragon Balls, meron tayong makikita dito. May orange pa tayo na power button. So, ito talaga yung damit ni Goku. Yung uniform ni Goku na madalas natin makita pag lumalaban siya. So, very, very iconic yung colorway nito. Tapos yung camera module niya, makikita nyo. Diba? Orange yung orange yan. Medyo angat siya as compared dito sa back panel na colorway natin. So, medyo darker shade siya ng orange. Now, as for the specs, guys, papakita ko na lang sa screen. Pa-flash ko na lang sa screen para sa specs itong Realme GT Neo 2. Ang main highlight itong Realme GT Neo 2 is yung Snapdragon 870 niya. So, this is considered as a flagship killer. Oh, so pag open natin, may Filipino option na dito agad. So, kahit China version siya or China ROM, meron tayong Filipino option na language. But let's go for the English. So, papakita ko lang sa inyo sa loob kung ano yung itsura niya. So, yan. Icon style. So, makikita nyo, meron ding colorway ni Goku. Yung orange and blue. So, we'll see that overall design pagkita natin dito sa system UI. Integrated din siya dito sa skin ng Realme UI. So, yan na yung iconic look. Meron tayong Super Saiyan Goku. And then, yung regular Goku. Kita niyo mga icons na apps, although mga Chinese yung apps na to. And then, of course, we're gonna review the Realme GT Neo 2. And then, of course, definitely we'll compare this sa Poco F3. So, yan na guys. Realme GT Neo 2 Dragon Ball Z Edition. Kung Dragon Ball fan ka talaga, I'm pretty sure matutuwa ka dito sa phone na to. Not because very powerful phone siya, it's just a flagship killer level phone. But because andyan yung nostalgia and you can really showcase your fandom dito sa Dragon Ball. And very unique siya, of course. You will stand out kasi yung design na to is just meant for the Dragon Ball collaboration with Realme, and bihira ka lang makakita ng ganitong colorway, lalo na yung design and aesthetics nitong phone na to. May mga hints na yung Realme na baka ilabas nila sa Europe, so that's for sure magiging global version, and hopefully magkaroon tayo dito sa Philippines, no, para mas mura. Dito sa Pilipinas, marami din sa atin ang fans ng Dragon Ball. So, Realme, bakit naman hindi nyo dalhin dito sa Pilipinas? I'm pretty sure magiging sold out to in a matter of minutes. Lalo na kung maganda yung presyo. Tingnan pa natin kung ano pa ibang integration nitong Realme when it comes to this Dragon Ball theme. Meron pa pala tayong mga extra wallpapers na kasama dito. So, meron tayong Super Saiyan 3 Goku. And yung, I think, normal Super Saiyan lang to. Hindi to Super Saiyan 2. So, yeah. Ayan yung mga kasama na wallpapers. So, you can pick from 3 options. I think I'll go with the Super Saiyan 3.
So, ayun. Meron ding live wallpapers but walang Dragon Ball Z integration. At 29,599 pesos. Medyo mahal sa link na ilalagay ko dyan sa description box. Pero kung fan ka talaga, I'm sure mahanapan mo ng paraan para makakuha ka. Whether it be from the link na ilalagay ko dyan or some other source. Doon pa lang nakita ko na meron nagbebenta na directly nag-ship dito sa atin sa Philippines. And if makahanap ako ng link na mas mura, ilalagay ko yan dyan sa description box. But anyway, yun lang muna for now. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa Realme GT Neo 2, kung ano yung mga gusto nyo makita na comparison natin sa Poco F3, pakilagay nyo lang po sa comment section and itatry natin sagutin sa video or maybe sasagutin ko na lang sa comment. So hanggang dito na po muna talaga tayo. Very short video ng Realme GT Neo 2 na Dragon Ball Z Edition. Gusto ko lang talaga mapakita sa inyo kung gaano ka-cool yung itsura niya. Pero kung gusto mo pang manood ng videos na 7 tips kung paano pumili ng phone in 2022, meron akong video dyan. And then kung gusto mo naman matuto about sa batteries ng smartphones natin, meron din akong video dyan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.